Chicken feet. Yum, yum, yum. Finish cooking. Yum, yum, yum. Pala guys, ang aking ingredients na ilalagay sa aking chicken feet. Igigisa ko siya sa star margarine. Lalagyan ko siya ng luya, bawang, sibuyas, kalamansi, and then chili. Dahil nagluluto ako ng chicken leg. Akin muna bubulok siya ng 1 hour para malakang pagkapan. Nilagyan natin ng star margarine. Lagyan natin ng garlic. Halo-halo. Lalagay na natin ang chicken leg. Guys, hahalo-haloin natin. Lalagyan natin ng pampalasa. Oyster sauce. Guys. Ayan na siya guys. Lalagyan natin ng kalamansi. Ayan na siya guys. Tatakpan natin. Ayan na siya guys. Nilagay ko na ang sili.